Hi, kitchen friends! Welcome to another kitchen adventure here in Jewel Flavor Bliss. How about little sweetness today? In this episode, we'll have our homemade rich and velvety choco dip. And how about the silky and buttery salted caramel? Let's get started! At narito ang ating mga ingredients para sa ating salted caramel dip. 1.5 cups sugar, half cup water. Hayaan lang nating matunaw ang sugar hanggang maging syrup ito at iwasan din natin na haluin kasi mag-crystallize ang ating sugar, mamumuo ito. So iwasan natin yon. Swirl-swirl lang natin ng konti hanggang sa matunaw na yung mga sugar nito. Gusto ko ipakita sa inyo stage by stage kung paano natin ma-achieve yung tamang-tamang texture ng ating salted caramel. I-cover lang natin saglit para yung pinaka-steam niya is pumunta sa mga gilid nito para maiwasan yung crystallization ng mga sugar sa mga gilid-gilid. Yan, nag-uumpisa na siyang mag-change ng color. Nagiging light brown na siya. Remind ko lang kayo, kitchen friends, na ang fire natin is moderate lang. Ayan, nag-start na siya maging amber color. So, start na rin natin. I-drizzle ng paunti-unti ang ating 1 1/4 cups heavy cream. I-whisk natin maigi. At mapapansin na rin natin na unti-unti na itong lumalapot. Oh, mga friends, ingat lang at napakainit ng ating ginagawang ito. Continue mixing lang natin ang ating caramel sauce. Simpleng recipe lang siya, but great in taste. And I promise you na kapag natutunan mo na to, you'll never stop making your own homemade salted caramel dip. Sigurado yan. Hindi mo na ma-miss ito dahil hindi ka na kailangang bumili. Dahil lagi ka na lang may stock. Diba? At yan na ang tama niyang consistency. Ready na siya. At kapag malamig na ito, i-store lang natin siya sa isang malinis na bottle at pwede na natin i-stock sa loob ng ating fridge. Tadaan! Ayan, meron ka ng ready salted caramel dip. Marami ring uses ang salted caramel na to. Dip sa inyong pretzels or churros. Great din toppings para sa donuts and i-drizzle mo rin sa brownie. At isa pa, pang spread sa pandesal. Napakasarap din. And for our next recipe, gagawa naman tayo ng velvety rich chocolatey chocolate dip. Tara, simulan natin. At narito ang mga ingredients niya. Isip lang natin ang ating 100 grams cocoa powder at ang ating APF or all-purpose flour, 1 tablespoon.
I-sift lang natin maigi para maalis natin mga buo-buong harina at kakao. Then, isusunod na natin ang 200 grams granulated sugar. Maging asukal, i-sift din natin maigi. Hanggang sa mawala yung mga buo-buong mga granules nito. Then, ilagay natin to sa isa nating pan. Then, haluin din itong maigi. I-add na rin natin ang ating 500 ml whole milk. Haluin na rin natin ito maigi para at least matunaw na natin ang cocoa at ang sugar. Isalang na rin natin, pero gagamit lang tayo ng moderate heat para dito. And we continue to stir. Stir, stir, stir. And we have to cook this for at least 20 minutes. So, kailangan bantayan. Kailangan dito ng focus, full attention. Dahil hahaluin natin to. Kung hindi, maninikit ito sa ilalim at susunog. So, we continue to stir ulit. Mix, mix. Hanggang sa ito na yung consistency niya. At siya, para na siyang heavy cream. Then, we will add the remaining ingredients. Tulad ng salt, para i-balance natin ang tamis ng ating chocolates. Then, i-add na rin natin ang ating vanilla for added flavor. And at this point, we'll be adding our dark chocolates, 100 grams. I'm using slow fire na sa stage na to. I kept the camera rolling para pakita sa inyo yung changes ng consistency niya, yung thickness nitong sauce natin. Kasi at this point, medyo moderate pa lang siya. Hindi pa sa yun talagang heavy. So, we continue to stir. Halo lang siya para hindi manikit. And then, later on, kita nyo, talagang thick na siya. Yun ang hinahanap nating consistency. Yung bang parang mayonnaise. Yan, malapit na. Konti na lang at we're there. Tcharan! Ayan na. Ready na ang ating chocolate dip. And cool ha? Pag isa-serve nyo to sa mga friends nyo. Imagine, homemade chocolate sauce or chocolate dip. They will surely love the rich velvety chocolate dip na kaya nyo i-regulate maging ang sweetness nito. Serve it with your favorite biscuit, pretzels, ice cream, anything. For sure, kahit ikaw, you won't stop snacking on this. Try natin ito. Wow! Oh, please, don't stop me. Ang sarap kasi. Chocolate dip
and salted caramel dip right at your own home. This has been another fun kitchen adventure here in Jules Flavor Bliss. I hope nag-enjoy kayo. For more exciting kitchen adventure, don't forget to subscribe. At shout out muna tayo. Hi, Mayvi Denise. Enjoy watching!